Bye. Nauna pa kasi kayo sa akin. Ha? Diyan lang, i-wind up ko na itong fence para makain nila yun. Hi friends! Ay, nandun sabi mo, hi friends! Oh, you go down na. You go down na, dipid yan. Don't touch them ha, baka i-kick niya. Mag-aano na ako, ano tong Stop ko na ba to? Stop ko na to?